Purihin natin ang ating kilang Diyos. God bless you po sa ating beloved Lord and preacher. Kuya Louie, ang hilis tayo po yung manalangin, mga minamahal. O pagpala po namin ang mga Diyos, magpangirin sa lahat, sa pangunat panalangin ng aming beloved parents in the Lord, yung in-time prophet, ugat, mahal Maraming salamat sa mga naunang yugto na yung banal na na tunay pong pinagpalat ni Langisan at narito po kami sa pagdala ng yung banal na salita, Ibanghilyo ng Kaligtasan. Patawarin po ako sa latangay, mga pagkakamali, pagkakasala, lalo ang yung abang lingkod, mahal na Panginoon, sa ganang akin wala pa akong magagawa. Kayo po ang maglagay ng mga karapat-dapat angkop na pananalita sa akin bibig. Pagpalain mo po ito, langisan. Samahan mo po kami ng yung Santong Espiritu, punong-puno ng kapangyarihan kapangyarihan at pag-ibig. Buksan mo po ang pangunawa ng lahat ng mga tagapakinig at aming sama-samang pinapalayas, pinapalis lahat mga hadlang sa iyong banalas salita. Cast out, cast out, cast out in Jesus' name. In Jesus' name. Amen. Praise God. Hallelujah. Magkabalik na po tayo sa ating uh, Amen. Praise God. Hallelujah. Unatigit sa lahat ang pinakamataas sa pagpupuri pasasalamat, pagdadakila, pagpaparangal, kapangyarihan, pagsamba, ay nauko lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Heso Kristo, ang Diyos ng mga Diyos, ang Hari ng mga Hari. Walang iba kundi ang ating pinakamamahal na Panginoong Heso Kristo. Tayo po ay nagpapabot ng dubling paggalang, pagbati sa ating beloved honorable pastor, Ibn Diyos Tulis Almida, ang huling propita sa kapanahon ng ito, maging paggunita sa mga ginitong aral ng ating beloved assistant pastor, Lina Z. Almida, sa lahat ng mga beloved children, grandchildren, sa inyo po minamahal na mainit na nagpapahalaga sa banal na gawain ng Diyos to all our beloved webcast viewers, observers, magandang umaga na po sa ating lahat sa makapangirang pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Heso Kristo. Amen. Praise God. Tayo na po minamahal ay mag-aral ng uh, banal na salita ng Diyos. Amen atin po itong pamagatang mga, mga dahilan upang maantala ang ating dalangin. Reasons to delay our free years. Kindly po sa uh, uh, dalawang naunang talata. Amen. Sa mga taga Roma, 1 talata 18 hanggang 25, ganito po ang pagkasulat. Sapagkat ang puot ng Diyos ay nahayag mula sa langit laban sa lahat ng kasamaan at kalikuan ng mga tao na mga nagsisuwata na katotohanan ng kalikuan. Sapagkat ang nakikilala tungkol sa Diyos ay hayag sa kanila. Sapagkat ito ipinahayag ng Diyos sa kanila. Sapagkat ang mga bagay niyang hindi nakikita buhat pa ng lalangin ng sanlibutan ay nakikitang maliwanag sa pagkatanto, sa pamagitan ng mga bagay na ginawa, maging ang walang hanggang kapangyarihan at pagka-Diyos upang sila'y walang madadahilan. 21. Sapagkat kahit kilala nila ang Diyos, siya hindi niluluwalhati nila tulad sa Diyos ni pinapasalamatan, kundi bagkus ni walang kabuluhan ang kanilang pagmamatuwid at ang mangmang ng puso ay pinapagdiling. Ang mga nagmamarunong ay nagiging mga mangma at pinalitan nila ang kalwalhati ng Diyos sa hindi nasisira ang isang katulad ng larawan ng tao na nasisira ng mga ibon at ng mga hayop na may paa, apat na paa at ang mga nagsisigapang dahil dito sa karumihan ng mga pita ng kanilang puso ay ibinigay sila ng Diyos sa kahalayan upang alisan sila ng puri ang kanilang mga katawan ng kani kanilang sarili. Ben ko, sapagkat pinalitan nila ang katotohanan ng Diyos ng kasinungalingan at sila ay nagsisamba at nangaglingkod sa nila lang kaysa lumalang na siyang pinupuri magpakailanman siya nawa. Amen. Amen. God bless you po sa Jeremias. Kindly po. Dito po sa aklat ng Jeremias Kapitulo 32, ang versikulo po ay 27. Narito, ako ang Panginoon, ang Diyos ng lahat na tao. May anumang bagay, baga, na totoong mahirap sa akin. Amen. Amen. God bless you po. Amen. Praise God. Purihin natin ang ating dakilang Diyos. Mga minamahal kong minsan tayo po, minamahal, ay mga mga uh, minimithi or mithiin sa ating mga buhay na idinadalangin natin sa ating dakilang Diyos. Kung minsan, minamahal, ang Diyos ay uh, uh, may imidjit or karakadakang ipinagkakaloob sa atin ang ating uh, dakilang Diyos. Meron ding maghintay ka at yung pangatlo, hindi nagbibigay ang Diyos ng ika papahamak natin. Amen. Subalit nagbibigay din ang Diyos ng alternative na mga pagpapala. Amen. Praise God. Hallelujah. Subalit ano nga ba ang uh, nagpapalayo sa atin upang maantala ang ating uh, pangang, uh, pananalangin sa ating dakilang sa ating mga kahilingan. Praise God. Sabi ng ating nabasa, mga minamal maliwanag uh, sa ating nabasa na sa halip ng sambahin, ang lumikha ay ang nilikha ang sinamba. Amen. Praise God. Sabi ng 25. Praise God. Maliwanag po rito, minamahal na ang uh, sabi ng 25 sapagkat pinalitan nila ang katotohanan ng Diyos ng kasinungalingan at sila'y nagsisamba at nangaglingkod sa nilalang kaysa lumalang na siyang pinupuri magpakailanman siya nawa. Kaya't mga minamal, dito pa lamang wala ka, wala ka talagang makukuhang kasagutan sapagat dito pa lamang ay lihis na mga minamahal, praise God, na ang sabi rito, tayo po minamahal ay hindi nasa tamang pananampalataya. Mar naririyan minamahal ang uh, ating dinadaanan kung minsan may malaki may maliit na mga sinasamba. Praise God. Subalit walang katugunan. Dati rin galing po tayo dyan. Subalit ito po ang nakasulat sa banal na kasulatan na marapat nating sambahin ang tunay na Diyos, ang sumasagot na Diyos. Amen. Praise God. Hallelujah. Kaya nga, minamahal ang sabi ng Jeremias 32.27 na ang tunay na Diyos ay yaong maasahan, yaong sumasagot sa ating mga panalangin, yaong nagpapagaling sa ating mga karamdaman, yaong sumasagot sa atin sa panahon ng kabagabagan. Yan po ang tunay na Diyos, mga minamahal, hallelujah, at na maasahan. At yan naman, ay ang pinakilala sa atin ng propita ng Diyos. Sa katauhan ng ating beloved parents and the Lord, na iyan po ang tunay na marapat nating sambahin. Kaya nga, mga minamahal, haleluya, diyan po tayo habang hindi natin natutuntun ang tamang pananampalataya, naririyan tayo sa pagkabalisa. Praise God. Hallelujah. Kaya mga minamal, nagkaroon lamang ng kasagutan ang ating mga pananalangin nang tayo po ay makakilala sa buong-buong katotohanan. Nakuha po natin. Amen. Praise God. Hallelujah. Kaya mga minamahal, praise God, ang ipinakilala na Diyos, ng propita ng Diyos, siya po ang tunay at buhay na Diyos. Amen. Praise God. Kaya't napakabait ng ating dakilang Diyos sapagkat binigyan tayo ng tunay na propita ng Diyos na magkakandili sa kanyang mga tupa. Amen. Praise God. Hallelujah. Kaya nga, mga praise God. Ang sabi dito, minamahal kong minsan may katanungan, hallelujah, na uh, bakit daw pinagpapala rin yaong mga hindi nasa tamang pamamaraan ng paglilingkod. Praise God. Hallelujah. Basahin po natin ang Matiyo uh, Mateo ang Mateo po, kabanata 4, talata po 8 hanggang 11. Sundan po ng Psalms. Kindly po. Dito po sa aklat ng Mateo kapitulo 4, ang talata ay 8 hanggang 11. Muling dinala siya ng Diablo sa isang bundok na lubhang mataas at ipinamala sa kanya ang lahat ng mga kaharian ng sanlibutan at ang kalwalhatian nila. At sinabi niya sa kanya, Lahat ng mga bagay na ito ay ibibigay ko sa iyo kung ikaw ay magpapatira pa at sa sasambahin mo ako. Nang magkagayoy sinabi sa kanya ni Jesus, Humayo ka sa tanas, sapagkat nasusulat, sa Panginoon mong Diyos sasamba ka at siya lamang ang iyong paglilingkuran. Na magkagayoy iniwan siya ng Diablo at narito nagsidating ang mga anghel at siya'y pinaglingkuran. God bless you po. Kindly po sa Psalms. Dito po sa Aklat ng Awit, Kapitulo 37, Versikulo 7. Ikaw ay magpahinga sa Panginoon at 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 maghintay ka ng, na may pagtitiis sa Kanya. Huwag kang mabalisa ng dahil sa kanyang ginagawa na kanyang malakad. Dahil sa lalaki, eh ay mapapang, mapapangyari ang mga masamang kata. Amen. Purihin natin ang ating dakilang Diyos. God bless you po. Praise God. Mga minamahal, hallelujah, ang ating dakilang Diyos. Matapos po siya mag-fasting ng 40 days and 40 nights, siya po'y dinala ni satanas sa Bundok, upang siya po'y linlangin. Praise God. Hallelujah. At uh, katunayan, minamahal, ang kalaban ng Diyos ay uh, mayroon din siyang himala na katunayan ang mga batu sa paanan ng ating mga Panginoon ay ginawa niyang tinapay. Kaya't sabi rito, mga minamahal, ang sabi ni ng, uh, Satanas na kung maglilingkod lang siya, ay ibibigay niya ang kayamanan. Ibig sabihin, pwede rin magbigay siya ng kayamanan. Amen. Praise God. Hallelujah. Subalit, hallelujah, ang sabi ng ating mahal na Panginoon, nang magkagayoy sinabi ni Jesus, humayo ka sa tanas, sapagkat nasusulat sa Panginoon mong Diyos, sasamba ka, at siya lamang ang inyong paglilingkuran. Nang magkagayoy iniwan siya ng diablo, at narito, nagsidating ang mga anghil at siya'y pinaglingkuran. kaya ang Diyos lamang ang marapat nating paglingkuran. Amen. Praise God sapagkat nakakatiyak tayo na ang uh, mga biyaya o mga grasya, mga pagpapalanan na gagaling sa Kanya, minamahal. Ito po, minamahal ay uh, uh, mga valuable na pagpapala, mahalagang pagpapala sapagat nang gagaling mismo sa ating dakilang Diyos. Amen. Subalit, minamahal, hallelujah, may mga pagpapala na sabihin natin pinagpala sila pero hindi na sa tamang pamamaraan. Ang sabi dito ng Psalms 37, na wag daw po tayo maiinggit sa mga ganun. Praise God. Kapag tayo'y fulfilled with the Holy Spirit, wala na sa atin yung maingit tayo. Amen ba? Amen. Praise God. Wala na po yan sa atin. Praise God. Kung tayo po'y naiingit pa, magsaliksik tayo sa ating sarili marahil, tila baga nalalayo na tayo sa presensya ng ating dakilang Diyos. Praise God. Kaya minamahal, hallelujah, ang sabi dito na uh, ang mga kayamanan na panglupa lamang. Praise God, ito'y nasisira. Ang sabi ng uh, Mateo size, disinuibi bainti, disinuibi bainti, aking matatandaan mga minamahal na praise God. Ang sabi, huwag ka pong mag-ipon ng mga kayamanan sa lupa na nasisira kundi mag-ipon tayo ng mga kayamanan sa langit na doon walang pagkasira ni tangaman o kalawang ay walang pagkasira. Kaya't itong ating pagkakatipon mga minamahal palagi, tayo po ay three times a week na dumadalo, nagkakaloob tayo, tumutulong tayo sa banal na gawain ng Diyos. Ito hakbangin upang ating marating ang pangako ng ating dakilang Diyos yung kayamanan na hindi nasisira. Amen. Praise God. Sapagkat mah sa halip na tayo po'y magalak, sapagkat ang pinagkaloob sa atin na kayamanan, it is an e eternal riches. Sinasabing walang hanggang kayamanan ang ipinagkaloob sa atin ng ating dakilang Diyos sa piling ng ating dakilang Diyos. Praise God. Yan po mga kayamanan ang hindi nasisira. Amen. Praise God, hallelujah. Kaya't minamahal sa ating main topic, ano nga ba ang nagpapakubli sa ating mga panalangin? Ito'y napakahalaga, mga minamahal. Praise God, sapagkat uh, ang sabi ng isang manampalataya, ako rin ay nananalangin, ginaganap ko ang lahat, pero tila baga bakit mabagal ang uh, um, pagpapala sa ating buhay? Subalit hindi natin alam, may nakakaligtaan pala tayo. I mean, praise God. Ano ang mga ito? Kindly po sa Isaiah. Dito po sa Isaiah 59, talatay 1 at 2. Ganito po ang pagkasulat. Narito, ang kamay na Panginoon ay hindi maiksi na di makapagligtas, ni hindi man mahina ang kanyang pakinig na di makarinig, kundi pinagpapahiwalay na yung makasamaan kayo at ang inyong Diyos at ang iyong makasalanan ay siyang nagpakubli sa kanyang mukha sa inyo upang siya ay huwag makinig. Amen. Purihin ang ating dakilang Diyos. God bless you po. Maliwanag po ang ating napakinggan. Praise God na uh, isa pala ito na nagiging hindrances sa ating mga panalangin, sin and iniquities. Yung uh, kasalanan at kasamaan. Ito po yung nagpapakubli sa ating mga panalangin. Kaya't mga minamahal, alam po natin kung tayo po'y nakakagawa pa ng hindi kaya-aya sa banal na harapan ng ating dakilang Diyos, maari tayong makapagtago sa ating mga mahal sa buhay, sa ating mga kapatid, sa ating mga minamahal mga kapatiran, maari tayong makapagtago. Subalit sa Diyos, ay hindi tayo makapagtago. Amen. Praise God. Hallelujah. Kaya nga, mga minamahal, hallelujah, naririyan ang sabi ng Hebreyuk 4.30 na, walang anumang nilalang na hindi nahahayag sa kanyang paningin. Praise God. Kaya nga, kung minsan humahantong ito, minamahal sa paala-ala ng mananampalataya. Pero siya pala ay may tinatago Amen. Praise God. Napakahalaga nito. Maging sa ating mga karamdaman habang hindi natin isinasaysay sa mga beloved workers na pumunta sa atin ang ating mga kasalanan habang hindi natin pinagtatapat. Minamahal. Hallelujah. Tatagal po yan. Subalit sa panahon na ikay naging sincere sa lahat, ang sabi ng patutuo parang minajik lang ang kanilang karamdaman. Amen. Praise God. Kaya't minamahal, napakahalaga, praise God, na uh, ating ihayag, praise God, sapagkat sa panahon na tayo po minamahal ay uh, may dinadalang zuliranin man ito, o anumang kalaki kabigat, tandaan po natin, hindi na tayo nag-iisa. Naririyan na ang Diyos. Upang handa siyang tumugon sa ating pangangailangan. Praise God. Kaya't minamahal ang kasalanan o kasamaan ay isa po ito. Upang maantala ang ating mga kahilingan sa ating dakilang Diyos. Praise God. Hallelujah. Kaya't minamahal ang sabi ng uh, uh, Ephesians. Kabanata singko kindly po. Dito po sa aklat ng Epeso, Kapitulo 5, Versikulo 5. Sapagkat talastas ninyong lubos na sino mang mapakiapid o mahalay o masakim na isang pagsambas sa mga Diyos-Diyosan ay walang anumang mamanahin ng kariyan ni Kristo at ng Diyos. Purihin ang ating dakilang ng Diyos. God bless you po. Another uh, reason o dahilan, mga minamahal, greediness, yung pagkasakim, yun po pala minamahal ay isang dahilan din. Gahaman, mahalay, kalaswan, ma mapagimbut. Praise God. Isa ito minamahal sa nagiging dahilan upang maantala o hindi pa ang ating mga panalangin. Praise God. Sabi niya, ninyong lubos na sino mang mapakaapidong mahalay ...yung masakim na sa isang mapagsamba sa Diyos Diyosan ay walang anumang mamanahin sa kaharian ni Kristo at ng Dios Praise God. Purihin ang ating nakilang Dios Kaya nga sabi ng 1 John chapter 2, verse 16 sabi ito sapagkat ang lahat na nangasa sa anlibutan ang masasamang pita ng laman. Pita ng laman. At ang masasamang pita ng mata at ang mga kapalaluan sa buhay ay hindi mula sa ama kundi sa sanlibutan. Kaya mga minamahal yung mga uh, masasamang panoorin, praise God, na nagpapap-up sa atin mga cellphone o computer. Kung atin yan papagbigyan hanggang na uh, nasanay na tayo, hindi natin namamalayan, minamahal. Dahan-dahan na tayo nalalayo sa presensya ng Diyos. Praise God. Hallelujah. Kaya sabi dito, minamahal, nakasulat, masasamang pita ng mata. Yung mga hindi kaya-ayang mga panoorin. Praise God. Hallelujah. Nasalip tayo po'y mag-share ng uh, link ng ating banal na gawain. Doon nanonood tayo sa mga hindi kaya-ayang panoorin. Praise God, hallelujah. Kaya't minamahal, napakahalaga nito. Sapagkat uh, hallelujah sa panahon na nasa watak natin ito, dadaloy ang pagpapala sa atin. Amen. Praise God. Kaya nga, hallelujah, sabi ng testimony kangingina, minamahal. Ano ang sabi? Natagpuan niya ang banal na gawain at hindi na niya sinunod ang kalooban ng Diyos nagpatuloy pa rin siya sa uh, makaha, makamundong gawain, sa hindi kaya ayang gawain sa harapan ng ating dakilang Diyos. Ano ang nangyari sa kanya? Dalawang, two times na stroke, at ayon sa kanyang patutun na bidri siya. Kailan siya gumaling? Nang pinagsisihan niya ang kanyang kasalanan, karakadaka pinagaling siya ng ating dakilang Diyos minamahal. aktwal po natin na kanina. kangina. Praise God. Kaya't mga minamahal, hallelujah. At yan po pala minamahal, sabi ng ating nabasa, pagsamba sa Diyos Diyosan. Muli nating basahin sa pagkatalastas ninyo lubos na sino mang magkikiapido, mahala yung masakim na isang mapagsamba sa Diyos Diyosan ay walang anumang mamanahin sa kaharian ni Kristo at ng Diyos. Kaya minamahal, praise God, pahalagahan natin ang ating pagdadalo. Praise God, hallelujah, na tayo po ay naglagak ng uras. Tayo po ay naglagak, hallelujah, bumabiyahin ng malayo. Pagdating dito, marapat na valuable ang ating pagdadalo. Amen. Praise God. Hallelujah. Hindi po tayo naglalaro. Minamahal ng email, lalo na sa likod. Praise God. Kaya't minamahal, hallelujah, sapagkat ito nga po ang ating overnight, ang sabi ng mahal na pastor, equivalent ito o katumbas ng three days fasting. Amen. Ibig sabihin, pag uwi natin, may power tayo, nare-recharge tayo. Amen. Kaya nga, pag lihas natin sa may mga karamdaman, kang gumagaling. Walang bayad. Amen. Praise God. Hallelujah. Kaya't minamahal. Praise God. Hallelujah. Naririyan at isa rin itong kapamaraanan ng ating dakilang Diyos. Oupang ituwid ang mananampalataya. Amen. Praise God. Last verse natin. Malapit na tayo magtapos. Ang Luke. Iminpunis ka. Dito po minamahal ay uh, matutunghaya natin ang uh, dalawang nananalangin. Ang isa ay masasabi nating makasarili at ang isa ay talagang zinzir uh, kung sino ang inaring ganap. Kindly po. Dito po sa Aklat ng Lukas Kapitulo 18, Talatay 9-14. hanggang Ito pong nakasulat. At kanyang sinalita naman ang talinhagang ito sa asa sa kanilang sarili na nagpapanggap na sila'y matuwid at pinawalang halaga ang lahat ng mga iba. May dalawang lalaking nagsipanhik sa templo upang magsipanalangin. Ang isa'y pariseyo at ang isa'y maniningil ng buwis. Ang pariseyo ay nakatayo at nanalangin sa kanyang sarili ng ganito. Diyos, pinasasalamatan kita na hindi ako gaya ng ibang mga tao na mga manlulupig, mga liko, mga mapangalunya, o hindi man lamang gaya ng maniningil ng buwis na ito. Makalawa akong nag sa isang linggo. Nagbibigay ako ng ikapo ng lahat kong kinakamtan. Datapwat ang maniningil ng buwis na nakatayo sa malayo ay ayaw itingin man lamang ang kanyang mga mata sa langit kundi dinadagukan ang kanyang dibdib na sinasabi, Diyos, ikaw ay mahabag sa akin na isang makasalanan. Sinasabi ko sa inyo na naog at umuwi sa kanyang bahay ang taong ito na inaaring ganap kaysa sa isa. Sapagkat ang bawat nagmamataas sa kanyang sarili ay mabababa. Datapwat ang nagpapakababa sa kanyang sarili ay matataas. Amen. Amen. Purihin ang ating dakilang Diyos. Maghanda po ang ating mga awit. Amen. Praise God. Dito po inilahad mga minamahal sa talatang ito na hallelujah ang isang parisiyo sa kanyang pananalangin. Minamahal ay uh, talagang naririyan. Minamahal. Naghuhugas kamay siya. Amen. Praise God. Hallelujah. Subalit ang uh, uh, isang maniningil ng buwis siya po'y sincere. Inaamin niya talaga na siya ay makasalanan. Amen. Ano pat mga minamal, ano ang sabi? Siya po ang inaring ganap. Amen. Praise God. Kaya't maliwanag po dito mga minamahal. Hallelujah na ang sabi. Praise God sa huling talata. Praise God ha. Sapagkat ang bawat nagmamataas sa kanyang sarili ay mabababa. Darabwat ang nagpapakababa sa kanyang sarili ay matataas. Amen. Praise God. Purihin ang ating dakilang Diyos. Kaya tayo po yung mawit sa ating dakilang Diyos. Hallelujah. Sabi po ng ating napag-aralan, hallelujah, kung upang tayo po pagpalain. Praise God. Marapat na tayo po ay wala na po sa atin ang pagkasakim Naririyan sa atin ang mapagbigay. Naririyan na sa atin na lumalagad ng matuwid sa harapan ng ating dakilang Diyos. Upang dumaloy sa atin ang kanyang mga pagpapalang ipinangako. Ang walang sapat na silid na kalalayan, ibig sabihin kapag nararanasan na natin ang mga pagpapala, wala na sa atin ang pagkaantala sa ating mga panalangin. Amen. Praise God. Sabi ng ating napag-aralan. Praise God. Hallelujah. Reasons to delete our free year. Yan po ay mawawala na sapagkat tayo po ay sumusunod, sumusunod, na sa panal na kalooban ng Diyos. Iniiwasan na natin yaong hindi kaya-aya na magagawain sa banal na harapan ng ating dakilang Diyos. Purihin ang ating dakilang Diyos. Tayo umawit sa ating Diyos. Amen. Hallelujah, Jesus.

We pass now. Hallelujah, Hallelujah. <laughs> Hallelujah. sabi po ng awitin, kailan tayo maglilingkod sa Diyos? Kung wala nang panahon, kaya habang may panahon pa, ngayon na tayo maglingkod sa ating pong dakilang Diyos. Kaya sa lahat ng mga sumusubaybay sa ating pong live broadcast, sa mga baguhan, napakalaga po ng kaligtasan, napakalaga ng paglilingkod sa ating pong dakilang Diyos upang kayo po ay magmana ng buhay na walang hanggan kinakailangan may sagawa niyo po ang tinatawag na apat na reglamento ng kaligtasan. Ito po ang unang tinatawag na pananampalataya. Kinakailangan sumampalataya ka sa ating pong dakilang Diyos. Sa nag-iisang Diyos na bumaba sa langit at siya po'y nahayag bilang tao upang magdusa at mamatay sa klos ng kalbayo para sa kasalanan ng buong mundo. At siya po'y nabuhay na maguli upang patunayan na siya po ang nag-iisang Diyos. Walang iba kundi ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Yesus. Ang pangalawa po ay pagsisisi. Yung pong tinatawag ng mga Diyos na pagsisisi. Sapagkat sabi sa banal na kasulatan, ang lahat ng tao ay nagkasala at walang nakaabot sa kalwaratian ng ating pong dakilan Diyos. So lahat ng tao kinakailangan pagsisihan niya lahat ng kanyang mga nagawang ang pagkakasala. Kapag nakita ng ating pong dakilan Diyos na iniwanan mo o pinagsisihan mo yung mga nagawang mga pagkakasala, tutunungan ka ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. At ang pangatlo, ito po ang tinatawag na bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Nang sabi dito sa mga gawa, Kapitulo 2, Talatang 38, Mga gsisi kayo at mga bautismo ang bawat isa sa inyo sa pangalan ni Hesus Kristo sa kapagkapatawad ng inyong mga kasalanan at tatanggapin niyo ang kaloob ng Espiritu Santo. So napakaraga po na tayo po'y mabautismo sa tubig sa pangalan ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Sus. Upang sabi dito, mapatawad ang ating mga nagawa mga pagkakasala. Kaya ang bautismo sa tubig, ito po ay ating pong isinasagawa sapagat ito po ay isinasagawa dalawang libong taon na nakalipas ng mga apostolis na yan po'y ating pong ipagpapatuloy na tayo po ay mabautismuhan sa tubig sa pangalan ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Siyos. At ang pang-apat, ito po ang bautismo ng Espiritu Santo. Kapag nagpatuloy kayo na dadalo at maglingkod sa ating pong dakilang Diyos, kung paano kumikilos ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Isyo sa banal na gawain ito. sa banal na Espiritu ng ating pong dakilan Diyos kapag, kapag kayo nagsumikap na sundin ang kalooban ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Isyo din sa inyo ang tinatawag na bautismo ng Espiritu Santo. Kaya sa lahat ng mga baguhan, tanggapin niyo po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Sir sumunod po ka sa panalangin na ako pong babanggitin tapos pusong pagtanggap sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Sabihin niyo po, Dakilan Diyos, amang banal sa pangalan ng aming pinakamamahal na Panginoong Isus. Mahal na Panginoon, ako po'y lubos niyang nagpapasalamat na akin ang pakinggan ang iyong mga banal na salta. Mahal na Panginoong Sus, ako po'y isang taong makasalanan subalit ako nagsisisi sa lahat ng aking mga nagawang mga pagkakasala. Mahal na Panginoon, tinatanggap kita bilang aking Diyos at aking tagapagligtas. Patawaan mo po ako sa lahat ng aking mga nagawang mga pagkakasala. Mahal na Panginoon, gawin po akong tunay na anak mo sa puso, sa gawa at sa katotohanan. Iligtas mo po ako sa ampunang aking mamal sa buhay. Sa pangalan ni Jesus na aking tinanggap. Amen and amen. Hallelujah. Kami po yung manlangin po para sa inyo upong pagpahal namin ang mga Diyos na mga kapangyarihan sa lahat. Amin po pinakamamahal na Panginoong Siyos. Hallelujah. Sa panlangin na amin po minamahal ginagal ng pastor ng Pangilista Willis Lada Mahal na Panginoon, hallelujah sa lahat ng mga tumanggap sa iyong dakilang pangalan. Mahal na Panginoon, patawain mo ang bawat sa, sa kanila at isulat mo po, Diyos, ang kanilang mga pangalan sa aklat ng buhay. Iligtas mo po sila sa ang po ng kanilang mga sa buhay. Sa pangalan ni Jesus, Amen, Amen, Hallelujah, Hallelujah. Mga mamahal, mahal, tayo po idadako po sa ating pong mga pangilangan, ating pong idulog sa ating pong dakilang Diyos, ang lahat ng ating mga kahilingan sa ating pong pinakamamahal na Panginoon, sapagat ang ating pong dakilang Diyos, siya ay tumutugon ng panalangin ng kanyang mga anak. Tayo ay manalangin. Dakilang Diyos ang mga banal sa pangalan mo, ang pinakamamahala pang ng Sa unang panlangin po na aming puminamahal, ginagal ng pastor at manglista, wulis, ang sa amin o Diyos, hallelujah, ay nagpapakumbaba, humi kami Diyos ng kahabagan, sa mukha na sumpungan sa mga pagkukulang pagkasala, patawain po ang sa amin o Diyos, at dalang nakikita mo mahal Panginoon, ang lahat ng pangailangan ng mga anak sa umagang ito, Tugon mo po, Diyos, ang lahat ng kanilang kahilingan at patuloy po namin, mahal na dinadalangin ang kalakasan, kalusugan, mahabang buhay ng aming po minamahal, ginagal na pasto ganun po sa kanilang sambayan, patuloy mo silang pag-ingatan, pagpalain ng Diyos sa mga pangalan ni Jesus, hallelujah, amen, amen, hallelujah, mga minamahal, ipatang po natin ating mga kanang kamay sa ating mga ulo. At yung kaliwang kamay, ilagay po natin doon sa bahagi kung nasaan yung mga kalamdaman. Yan po sama-sama natin palayasin sa mga pangyayon, pangalan na ating pong pinakamamahal na Panginoong Sus. Hallelujah. Upong pagpahal namin, Ama Diyos, mga pangyayon sa lahat. Amin pong pinakamamahal na Panginoong Sus. Hallelujah. Sa unat panlangin po na ayon po minamahal, ginagalan ng Pastor Ibangilista, Willis, Kaya, sa iyong mga din mo, Jesus. Hallelujah. Sama-sama namin pinapalayas lahat ng uwi ng kaamdaman, katulad ng kansya, and the claim that the Beatitudes pagka-paralyze, high blood be healed, be healed in Jesus' name, hallelujah, be healed right away in Jesus' name, hallelujah, problem be solved in Jesus' name, vices began in Jesus' name, di mo yung mga kahinaan, mga kahirapan, lumayas sa mga sa pangalan ni Jesus, hallelujah, demons of carnality, pride bring glory, cast out, cast out in Jesus' name, be blessed in Jesus' name, Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Mga minamahal, bilang ating taus-punso pagkapasalamat sa ating pong dakilang, dakilang Diyos, banggitin po natin ang hallelujah, praise the Lord, kasabay po ang paglokso tat, tatlong beses. Sabay-sabay tayo mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Amen. Hallelujah. Mga minamahal, tayo.